Public reaction naman ta. So what's up guys, it's Mojo here, back again with another video. So agenda for today na ay pabuhat ang lola. So this will be a quick vlog lang guys. Sorry sa dugay na ako pag-upload, medyo na busy lang. Next few days guys mag-upload ko bago po content. Ang content na to kay may balaan na ninyo. Mag-try ko gliding motor guys. First impression video ko. Weird yung pag-under ako ganiya sa motor. Taas kay RPM. Sayang wala ko ka-record daan. Dito ta plaster sa likod aning side mirror padili ta blind spot. Walin ta pikas, uy basa. It's very delicate. Uy, marag ni din ang mapagas. Maning ko niya, kabit na mahal. What the freak? Uy. Hapitan ako makuha dito batuhan uy. Nilubong ang ligid. Ha? Gani. Hangin na lang po kamar. Tagtag na kayo. Init to ba kaning ate? Pasok ko na one time. Uy, bakit ka bumawas? Uy. Putrek. Wait for me, I got little legs. So first stop at Tukog MTS. Uy, masigip to ah. Sa RC200. Tama ba? RC200? Not really a fan sa bagong design sa mga RC series sa KTM. Mas prefer na ko itong mga old versions na itong hait o naong. To be honest, dito na design ko na in love with motor. Matong dream ka na ko sa KTM RC200. Wow, ito siya ito naka Red Bull na Alpha 1. Cool helmet man. Sana all kay helmet. Tag 54,000. Damn. May dapo pa dito. Tingnan muna natin. Kay Bosig na ay dako. Kay mura magdagan nagtapok sa kinan. Tahek, 440 na ni. Hinay kayo. Uy, tora. Nadyo din ang atang.
mga HPGs. Naman dito ang kawanang nag-ride. Police na MT-07. Kurutan ng public reaction naman ta. Okay, that's it. Lo, may tanong si kuya. Taxi. So, mag-withdraw sa ka guys. Mga ano lang eh, kada ilang. Siya nga to ganyan eh. Nalalaki dito ganyan sa PNB nag-withdraw ko na type kayo yung MT-03. May parang helmet lagi ka. Lalo ko na-appeal sa vlog. Sorry dalan rin. Gawin ni ibis ni. So, dito na ako i-end ang vlog guys. Thank you guys for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Hit na lang po ng bell para ma-notify mo every time ko mag-upload. So, I'll see you guys on the next vlog.